Sa wakas, at nakarating ka dito sa storya ni Juan. Hindi ito si Juan tamad, kundi ito ay si Juan na istoryador. Kumusta po kayo mga ka-istorya? Hi kayo dyan mga ka-istorya. At ito nga pala si Paul na inyong host dito sa storya ni Juan. You are about to watch episode 1, series number 4 na po tayo sa ating episode series dito sa storya ni Juan na pinamagatang Ang Isang Matabang Manok ni Mang Diego in Tagalog version. Kumusta ko po kayo? Galing po dito sa Singapore at hopefully nandyan kayo sa mabuting kalagayan po ninyo at tingnan natin yung bagong storya natin na episode series na ito. Mukhang challenging po itong araw na ito para kay Boy Edwardo. So previously dito sa storya ni Juan, itong si Boy Edwardo nakalampas na sa unang ilog habang ito ay sinasamahan pa ng kanyang nanay Amelia at papunta na ito sa ikalawang ilog. Tignan natin kung anong kinahinatnan nitong si Boy Edwardo sa kanyang pagpapatuloy sa kanyang journey papuntang eskwelahan niya. So ano pang hinihintay natin mga ka-istorya? Okay? Tara at tingnan natin kung anong kinahinatnan nitong si Boy Edwardo at yung makiusyuso na rin tayo sa conversation na nagaganap mostly sa pagitan ni Mang Diego at Boy Edwardo pa rin dito sa storya ni Juan in Tagalog version, episode 1, series number 4 na po tayo. Bakit kaya sobrang lamig yung ilog ngayon Hindi naman ito ganito dati. At medyo malabo yung tubig ngayon kumpara nung nakaraang araw. Siguro umulan lang sa maybandang kabundukan. Ewan ko ba kung bakit ito ganito ngayon? Si Boy Edwardo ay nakalampas na sa unang ilog at sa wakas nagtagumpay ito sa unang ilog at sinamahan pa ito ni Ate Amelia sa ngayon. At hanggang dito lang siya sa unang ilog na ito. Si Boy Edwardo ay papasok na sa ikalawang ilog. Mamaya na lang ako magpahinga kasi mukhang ma-lilate na ako ng konti. At bilisan ko lang saglit yung paglalakad ko habang hindi na masyadong mainit pa ngayong oras na ito. Kailangang makatawid ako sa ikalawang ilog na yan at doon lang ako pwedeng makapahinga ng konti at medyo masakit kasi yung mga paa ko sa kakalakad na at yung bag ko sa likod ay parang bumibigat. Pata ito lalo Ay naku, kanina nandito pa si Nay Amelia, magaan pa ito. Ewan ko ba? Ano kaya ito? Talagang binilisan na ni Boy Edwardo ang kanyang paglalakad bago pa uminit masyado ang araw kasi dagdag pa ito sa pabigat sa isang batang paslit na si Boy Edwardo. Habang naglalakad pa si Boy Edwardo, may nakasalubong itong isang hinang-hinana na isang matanda na parang nasa bandang 80 anyos na ito na lola na nauuhaw ito at yung nag-iisang tubig niyang dala-dala ay nalaglag pa ito habang tinatawid ang ika-4 na ilog kanina. Ay, sa wakas! At malapit na akong makarating sa ikalawang ilog. Salamat sa Diyos. OMG!
May matandang lola doon sa unahan na bumagsak sa lupa. Ano nangyari sa kanya? Bumagsak pa naman ito sa maraming bato banda. Takbo boy! Para matulungan ko si lola doon. Anyari po sa inyo lola? Sa sobrang pagod ko, boy, sa kakalakad at sobrang nauuhaw ako kasi nag-iisa at nagdala-dala kong tubig kanina ay nalaglag pa ito habang tinatawid ko yung ika-4 na ilog na iyan. Ganun po ba, lola? Grabe naman. Wala pong problema, lola. Kasi may tubig po akong dala-dala din dito. At tsaka mukhang nagugutom din po kayo, lola. May tinapay po ako ditong dala-dala. Kasi pinabawanan ako ni Nanay Amelia kanina doon sa may bakery sa may bandang unahan. Kaya pala, kain ka po lola. Para mabusog po kayo at makakapagpapatuloy po kayo sa paglalakad patungong final destination po ninyo. Bakit nga ba nag-iisa po kayo lola na naglalakbay po dito lola? Maraming salamat sa iyong tulong na ibinigay mo sa akin, boy. Hindi ko makakalimutang yung tulong mo na ibinigay sa akin. Ikaw ay isang mabait na bata at mabait na pagkaanak. Ano nga pala yung pangalan mo, boy? Ang pangalan ko po ay si Edwardo. Wala pong anuman, lola. Kung hindi pa po yan sapat yung tinapay na ibinigay ko sa iyo, mayroon pa po akong 10 pesos po dito, lola, para makakabili pa po kayo ng karagdagang tinapay dyan. Diyan lang din banda sa unahan, malapit na lang dito sa kasalukuyang lokasyon po natin. At tsaka, mayroon pa akong natirang 10 pesos po dito kasi hati tayo sa 20 pesos kong baon na binigay ng Nanay Amelia ko kanina. Sige po, alis na po ako kasi malayo pa yung lalakarin ko at baka malate pa ako sa aking pasok sa eskwela. At ngayon ay alas 7 na ng umaga. Yung oras ng klase ko po ay alas 8 ng umaga. Alis na po ako, lola. Paalam po. Ingat po kayo palagi. Muling maraming salamat sa iyong tulong, boy. Saglit lang, boy Edwardo. May ibibigay ako sa iyo. Ano pa ba ito, lola? Ay, naku! Huwag na po kayong mag-abala pa, lola. What? Ba't ang laki po niyan? Parang pugad ng manok. Edi wow po, lola. Correct ka dyan, boy. Pugad ito ng inahing manok. Alam kong hindi mo pa ito madadala ngayon, boy. Kasi may pasok ka pa sa eskwela mo. Pagbalik mo na lang galing sa eskwela at bibit-bitin mo ito mamaya, ha? Pag-uwi mo sa inyong bahay. Ilagay ko lang muna ito dito banda sa may malaking puno para hindi ito makuha ni numan.
Ikaw lang naman ang makakakita neto, boy. Teka lang muna, boy. May isa pa akong offer para sa iyo. Dahil mabait ka sa akin. Gusto ka ba ng jacket, boy? Bigyan na kita ng jacket, boy. Edwardo, kasi para chill ka mamaya at magagamit mo ito lalong-lalo na sa ika-4 na ilog na yan. Wow! Saan mo pa nakuha yung jacket na yan, Lola? Hindi ko nakita yan kanina. Dala-dala mo yung jacket na yan, Lola. Pero, okay to, Lola. Mukhang mamahalin ito. Talagang tatanggapin ko po ito. Bigay niyo po sa akin. May style pa po itong jacket na ito, Lola. Lalo akong pumupugi nito. Ayos! Hindi biro lang, la. Boy, huwag mong kalimutang isuot iyan pag nakarating ka sa ika-4 na ilog. Kasi siguradong isa sa makakatulong yan para sa iyo mamaya doon sa ika-4 na ilog. Bye muna sa ngayon, boy Edwardo. Good luck mamaya sa iyo, boy. Okay, Lola. Bye-bye din po. Maraming salamat din sa ibinigay niyo po sa akin. Parang okay tong jacket na to, binigay ni Lola sa akin. Mukhang kasyang-kasya ito sa akin. Ba't alam ni Lola yung body size ko, Pila pala ang brand neto. Pero parang mali yung spelling, dapat yung letter F siya, diba? Baka peke ito. Or class A lang na imitation. Pero sige lang. Salamat kay Lola. Ayun, nakalimutan kong tanungin yung pangalan ni Lola. Sayang naman. Pero sige lang, baka makita ko pa ito sa susunod na araw. No, may marami pa namang pagkakataon, di ba? Ay, salamat at nakarating na ako sa ikatlong ilog na ito. Oh no! Yung pangalawang ilog parang easy level lang din. At normal lang naman, walang kahirap-hirap. Tumawid at hanggang binti lang din yung tubig doon. Dito sa ikatlong ilog na ito ay hanging bridge na itong style dito. At naka-steel cable din yung main frame nito, Mukhang matibay naman sa pagkakagawa. Pero yung mga steps niya ay sira-sira na. At kahoy lang din kasi yung steps niya nito, At parang inaanay na ito, delikado. Tapos malalim na yan dyan sa baba. At kaya nga hindi na pwedeng lakarin ang pagtatawid dito. At malalakas pa yung agos ng tubig na dumadaloy sa ikatlong ilog na ito. Kaya siguro ginawa nila ng hanging bridge dito. Sige, at babaybayin ko na itong hanging bridge na ito. Pwede pa nga akong tumakbo dito, Sa sobrang dali nito. Ha? Teka lang muna. Mukhang may makapal na ulap. Nasa dun sa bandang unahan na ikatlong ilog na ito, Parang pupulusok na yun.
Yung parang buntot niya doon sa dulo ng ilog ah. Parang ito ay ipo-ipo. Ay, malapit na lang dito sa akin. Bigla lang ito anyari. Takbo boy! Pag nasapul ako neto, tapos na ang palabas mga ka-istorya. Grabe ang lakas ng hangin. Parang dinuduyan ako sa lakas ng hangin. Ang hangin bridge na ito. Tulong! Wala pa namang ibang tao dito. Ako lang naman mag-isa. Mapait pa sa palaya. Ang napala ko dito. Hawak lang ako maigi dito sa lubid ng hanging bridge na ito. Tulong! Patuloy lang ako sa paglalakad, slowly but surely. Bahala na. Basta makatawid lang ako sa kabilang dulo ng hanging bridge na ito. Malapit na pala ako, mga around 50 meters na lang yung distansya ko dito. Cheer kayo mga ka-Storya! Go boy, Edwardo! Go! Go! Go boy! Mukhang nahihirapan na itong si Boy Edwardo sa pagtatawid ng ikatlong ilog. Hindi ito usual na nangyayari tuwing umaga ng malakas na hangin. So far, feel na feel ni Boy Edwardo ang sobrang lakas ng hangin sa ikatlong ilog. Kaya ito napasigaw ng tulong para may maka-assist sa kanya sa pagtawid. Pero walang ibang tao sa time na iyon. Maraming salamat mga ka-Storya sa pag-cheer nyo sa akin. Kaya ko to dito. At halos 20 meters na lang yung distansya. At makakawala na ako dito sa sitwasyon kong ito ngayon. Sige pa mga ka-Storya. Cheer lang po kayo, please! Kinakailangan ko po yung emotional support po ninyo. Para malakas, para makalampas po ako dito sa ikatlong ilog na ito. Sobrang lakas pa ng hangin ah! Grabe ka talaga, kuya! Ha? Yung tinapay ko pang natira nilipad pa ng malakas na hangin na ito. Sayang ka! Bahala na yung tinapay, basta ang importante ligtas ako, di ba mga ka-Storya? Malapit na talaga ako na makalampas sa kapagsubukang ito. 5 meters na lang. Biglang lumaki na yung tubig sa ikatlong ilog na ito. Ha? Malapit na. Ay, naku. Parang tumutusok na itong buntot ng ipo-ipo ah. Sa bandang unahan ng ilog. Patay kang bata ka ngayon. Bumulwak na yung sobrang dami ng tubig. Mataas pa naman itong hanging bridge na ito. At kahit steel cable pa ang materyales nito, ay hindi siguro ito bibigay agad. Mga ka-Storya, di ba? Di ba? Pero sa kalaki ng tubig na yan, mukhang lalampas pa ito sa hanging bridge na ito at sapol ako nito.
Malapit na talaga yung malaking agos ng tubig. Hindi ko ina-expect ito Grabe ang lapit na ng tubig. 0.5 meters na lang mga ka-istorya ang aking distansya. At para makatawid na ako, lulundag na ako neto, diretso na. Ayun! Ang kambing! Sa gitna tumawid ka pa. Ang pait ng buhay kong ito. Nakahag tuloy ako sa kambing na ito But at least, safe na ako. So close. Ay, salamat sa Diyos. At nakatawid na ako at ligtas. At nagligtas na medyo kagalus-galus lang ang konti yung mga braso ko. At least pero okay ako mga ka-istorya. Itong kambing kasi na ito. Miksena pa sa gitna ko Nagpanik din siguro ito. Tara! Takbo ding kambing! Kasi hindi pa tayo ligtas dito banda. Sobrang lapit kasi ng rumargas ang tubig na ito. Akyat pa ako sa mataas na lugar. Takbo ding! Ay, salamat. Salamat. At nakaligtas din kami. At itong kambing na ito biglang na lang ding tumawid sa gitna ko kanina. Ay, salamat talaga. Kakapahinga na rin. Salamat sa Diyos at talagang ligtas na itong si Boy Edwardo. Pati ako kinabahan sa eksena na ginaganap ni Boy ngayong araw na ito. At bakit may kambing na biglang tumawid habang lumundag itong si Boy Edwardo kanina para makatawid sa ikatlong ilog. Pero naligtas pa rin nito ang isang kambing. Dito lang muna tayo mga ka-istorya sa ating episode series number 4. At ipagpapatuloy po natin ang storya ni Boy Edwardo sa kanyang adventure, suspense at dito sa kanyang activities papuntang school niya. Medyo malayo-layo pa siya at nakalampas na itong batang ito sa ikatlong ilog. So at least ligtas na si Boy at kita tayo muli at dito sa storya ni Juan at tignan natin sa susunod na episode series kung anong mangyayari pa kay Boy Edwardo, lalo na't papalapit na po ito sa ika-4 na ilog. So yun siguro doon, medyo matindi na yun siguro doon kasi yun yung final na ni Boy Edwardo sa kapagsubukan niya kasi kaka 12 anyos lang po nito last week. So maraming salamat po ulit dito sa pagtangkilik sa atin mga ka-istorya. Sana na gustuhan po ninyo yung episode series natin dito sa storya ni Juan. Ito po ay original series po ng storya ni Juan na ginawa ko po dito para po maka-impart po ako sa inyo ng medyo bagong parang radyo na rin sa atin. So parang yung mga episode na stories natin dito, kung meron po kayong mga stories dyan, i-submit nyo lang po sa akin at magawan ko ng ganito. Kahit yung mga short stories lang po, yun lang. At kung hindi po kayo nakapag-subscribe, mag-subscribe po kayo, paki-like po din dito at share na rin po dito sa YouTube mismo at yung sa FB page po natin. So para po marami pong makapanood at sana ay naka-impart po ko sa inyo sa araw na ito ng
konting kaligayahan po. Muli, maraming salamat po mga ka-Storya. Kita tayo ulit sa susunod na episode series dito sa Storya ni Juan. And God bless us all. And see you in my next episode series dito sa Storya ni Juan. Bye-bye!